Hi guys, welcome back again to my channel. So how you can earn money online. So on this app, so if you haven't yet subscribed, please subscribe me, and I hope na may matutunan kayo today on this vlog. So first of all, syempre I'll show you the proof of payment on this app. Your redemption from Current Media has arrived. So Current Media LLC has sent you. So this is my name, dear Marklen Cordero. Your PayPal from Current has arrived. Please note to receive 9.60 USD dollars. So this is my email ad. So ayan. So ayan yung from redeem points current app, marami pa yan. So dito isa pa. We also receive another on March 23 ng 9.60 USD dollars. And then dito rin we also receive 9.60. So, yan. Legit na legit nga po itong app na ito kasi nakaka-receive tayo ng proof of payment. So, here's our current app. So, makikinig lang kayo ng music, kikita na kayo. And this is for free. You can download and I will give or yung link nasa description para pwede nyo ma-download. So if you haven't yet download this app, you can download naman. And then ito nga yung app natin. So makikita ninyo meron tayong this 13,685. Ito po yung points ninyo kapag makikinig kayo ng music. So this is how you can earn. You can also watch your video here. So ito yung pinaka-dashboard niya, yung main niya. And then, sa mga videos, mag-watch lang kayo ng ads dito. Ayan. So, no video available kasi naubos ko na po siya kanina. And, exit lang muna natin. And, dito yung music natin. So, mapapansin nyo guys, yung music natin is 0.6 per minutes. So, medyo maliit siya dahil nga sa sobrang dami ng gumagamit ng app na ito. Dati, nasa 1.6. So, itong vlog nito ay I'll share you. So, accidentally, parang yung method nito is hindi ko sinasadya dahil napindot ko talaga yung VPN. So, ano yung VPN na sinasabi ko? Papakita ko lang sa inyo. Okay? So, this is our VPN. Yan. BYPR VPN. So, yan. Ayan, pwede nyo siyang i-download sa Play Store. So, ito yung Play Store natin. So, what is BYPR VPN? Protect your privacy with a secure VPN. So, yan. Switch account. Ayan. So, pwede nyo siyang ma-download. So, pag na-download nyo na ito, open nyo lang naman siya. So, BYPR, VPN. So, i-connect natin. Your location is from Philippines. So, i-connect natin siya. Pipili kayo ng lugar. So, yun. Kung hari pupunta tayo ng States. So, ang pinaka-favorite ko dito is Miami. So, pwede nyo sundin tong method na ito. Okay, initializing. Ko-connect lang natin siya. Wait natin mag-connect guys. And that's it, naka-connect na tayo. So, ang location natin ngayon ay nasa USA na tayo, sa Miami. So, hindi na tayo sa Philippines kung totoong nasa USA na yung connection natin. Okay? And then, punta natin tong current natin. So, mapapansin nyo guys, hindi na siya 0.6. Kanina 0.6. Ngayon, naging 2.9 na siya per minutes, per song. Ganun siya kataas. And then, kapag nag-super boost pa kayo, plus another 1 minute per minute of song for 1 hour. So, ibig sabihin, magiging 3.9 pa siya. Okay? So, wait lang. Ipapakita ko sa inyo kung paano siya naging 3.9. Pag nag-super boost kayo, wait lang. And that's it. Yan. Super boost activated. 3.9 na siya yung per song natin. Okay? Okay. So, super boost activated for 1 hour. So, 3.9. So, 1 hour lang siya. So, alam nyo nung pag super boost, 1 hour lang kayo magpe-play ng music, ganyan magiging score ninyo. Okay? So, this was
morning ko to ginawa, and then record ko lang siya, and then balik na tayo dun sa ating main account natin. So after ng boost na yun, kaninang umaga, ngayong gabi, bumalik ulit siya ng 2.9 per minute. Pero malaki pa rin compare na 0.6 kanina kung ang location natin is from Philippines. So ibig sabihin, mas mataas yung per minute ng kung nasa US kayo. So kung nasa Philippines, 0.6 lang. Pero kapag nasa US, kaya gumamit ako ng VPN. Kaya 2.9 per minutes lang yung per song dito. So, mas mataas yung score, makaka-earn kayo na mas malaking points. So, kung i-click nyo tong redeem, ito yung makikita ninyo. So, ang redeem dito, makakakuha kayo dito sa redeem ng kung $6, we have 13,500 points. Ang goal ko kasi talaga dito is $10, which is 20,000 points. And also, 38,950 yung $20. So, PayPal, cash money talaga yung goal ko dito. So, yun yung mga nire-redeem ko. And then, I'll show you my second account here in current. Bali, dalawa kasi yung account ko rito sa current. And then, yan. So, makikita ninyo, ipi-play ko lang. So, this is my another phone. Play natin. So, makikita ninyo, meron din siyang VPN. Dinisconnect ko lang muna. Ayan, record ko lang din siya kanina from my other phone. So, 2 phone yung ginamit ko para sa current app ko na 2 application. So, dalawa yung account ko. So, parang sabay sila, nag-earn sila. So, if you have another points pa, a phone, you can use 3 or 4. Bahala kayo kung meron kayong mga extra phone para mas malaki yung earnings nyo rito. But for me, dalawa lang naman yung gamit ko. So, play natin. So, makikita ninyo, yung score ko dito sa isa kong account is 21,552.59 na yung score ko. So, play lang natin ulit. So, makikita nyo 21. So, yan. So, in a day, so mapapansin ninyo guys, in a day, meron akong 2,071 daily goal. So, 2,000 yung daily goal ko na score. So, magkukuha nyo itong score na to na 2,071 in a day kapag naka-BPN kasi kayo. Kapag hindi kayo naka-BPN, medyo maliit lang talaga siya ngayon yung binibigay ng current, lalo na ang location natin ay nasa Philippines. So, mas malaki ang score ng points na pag nasa US pala tayo. Okay? So, yun, 2,071 daily goal natin yan. Ayan yung daily goal ko. So, that's it. So, let's do the math. Okay? So, if we have 2,000 in a day, so, yun ang daily goal natin. So, times 10, tinimes ko siya sa 10. So, 10 days equals 20,000. So, makukuha nyo yung 20,000 in 10 days. Diba nga, ang 20,000 kasi doon pag nag-redeem kayo is equivalent to $5. So, 20,000 is equivalent to $10. $10 is, I think, nasa 500 pesos siya. So, parang ganun, 480 to 500 pesos. So, meaning, so, in 10 days, so, in a month, kung in 30 days, so, meron tayong 500. So, meron tayong 500 kasi 1 week, ay 10 days yon. And then, so 30 days, 500 times 3. So, 1.5.
So, every 10 days kasi meron tayong 520,000 points yun eh. So, 1.5. Kung tama ko, hindi ako magaling sa math, guys. Pero, yan, 1.5. Kung meron tayong 1.5 in a month sa isang app, dahil dalawa nga account ko dito sa current, so, i-times 2 natin. So, we have 3,000 pesos. 3,000 pesos sa pakikinig lang ng music. Okay. So, itong dalawang account ko kasi na ito, yung isang account ko, nakakonect siya to sa isang PayPal. So, sumasahod din yung dalawa kong account sa current. Okay. So, pwede nyong i-link yung isang account ninyo doon sa isang account nyo sa current. So, pwede nyo siya pag-isahin sa isang PayPal. So, marireceive nyo yun both. So, 3,000 pesos. Diba? So, depende yun. Kasi, ang daily goal natin, katulad kanina, is 2,000. Kung makikita ninyo, 2,000 in a day. So, 2,000 times 10 cost 20,000. At ang equivalent ng 20,000 is $10. Okay? So, $10 po siya. And that's it. 500 pesos per 10 days. So, 500 for 10 days. On the second day, meron pa tayong on the second 10 days, meron ulit tayong 500. And then, another 500 on another third day. Ayan. Ayan. So, we have 1,500 in a month. Dahil dalawa ang account ko. So, 1.5 times 2 equals, so, 1.5 na lang pala. 1.5 times 2 equals 3,000. So, malinaw na 3,000 ang ma-earn natin dito in a month. So, that's it. So, calculation ko lang naman, guys, yun na. Binigyan ko lang kayo ng sample. So, bahala na kayo kung anong gusto nyong i-redeem dito, guys. Pero kung gusto nyo naman i-redeem at ipunin na lang yung points niyo, ayan. So, that's it. Ayan, i-redeem nyo lang. Yan, $20, 38,950. And then, we have here 20,000 points is $10. So, ayan yung mga redeem. Pupunta lang naman kayo sa redeem ninyo. Okay? So, I hope nakatulong. So, BPN po siya. So, ayan. Yung videos. So, wala na tayo ditong ads. And then, it's already 12 a.m. So, kailangan nyo lang siyang start ulit. And then, naka-off yung music natin dahil nagbi-video recording tayo. So, ayun, explain ko lang ulit itong VPN na ito. So, guys, yung VPN kasi na ito, pinagamit lang din ito ng sister ko. Actually, guys, itong VPN is may VPN, paid siya, bayad kasi yung VPN na to. So, sa sister ko kasi to, siya yung pinagamit niya lang din to sa akin. And then, so parang may binabayaran siya dito yata na 300 pesos in a year. Parang ganun lang yata binabayaran niya. I'm not sure kasi sa kanyang account yung VPN, pinagamit niya lang sa akin talaga. So, tinry ko lang na pwede sa current. Pero meron kasi mga ibang VPN na free VPN lang siya. VPN free na walang bayad. I'm not sure kasi kung gagana siya. Baka hindi kasi gumana. Pero kasi ito, literal na gumana siya. Like, pakita ko ulit sa inyo. I-disconnect ko siya. I-disconnect ko, guys. So, yan. So, naka-disconnect na. Yung location natin ngayon is Philippines. Hindi na tayo ngayon nakakonect sa US. Check natin ulit itong current natin. Okay. Check natin kung magkano yung per music.
O diba guys, bumalik siya 0.6 per minutes. Okay, 0.6 per minutes. So, kung i-connect ulit natin siya, connect natin sa USA, Miami. So, yan. Connect natin. So, connected na tayo sa USA, Miami. Diba guys, nagpalit 2.9 per minutes yung per song. So, ang laki ng difference, diba? So, try nyo magkaroon ng VPN. Okay? Kung meron kayong VPN dyan, so, try nyo lang siyang i-play. Ako kasi piniplay ko lang to do sa isa kong phone. Hinahayaan ko lang siya. So in the long run, sinecheck ko na lang kung magkano na ilang points na yung na-earn niya. So as of now, so kung meron kayong mga hindi ginagamit na ibang phone, pwede nyo lang i-play. So magcha-charge lang kayo dito, meron ding points kayo. And that's it, medyo mahaba na tong vlog natin. I hope naman na meron kayong natutunan sa ating mga tips o kung paano ko pinapataas yung points natin dito. And thank you so much for watching. If you have any question, you can comment down below. And that's it for today. So update ko na lang kayo kapag may mga bago ako mga tips na nadidiscover about dito sa current. So legit na legit yung current kasi still paying pa rin po siya. Okay guys? That's it for today. Thank you so much for watching and till next time. Bye.